Hello guys, may love shoutout. Good morning po. Thank you for coming. Hoy, sis Marivic, tara kape muna tayo. Thank you guys for coming. Good morning. Happy weekend po.
Hi, Dongbird. Triple. Thank you for coming, guys. This is Marivi. Good morning. Kape muna. Maya na ang work mo. Yung boses ang ganda ah. Kay gising lang. Shoutout po sa lahat ng mga member ko sa Meow. Napasaway. Shoutout po kay Miss Eden. Good morning. Good morning po sa lahat. Tamsak sis. Thank you sis.
Vicky lang, sige po guys. Thank you sa pag-Vicky. Good morning. Ako na nagsapa. Kapsa Jomar, nag-love shoutout. Naimbat ang bigat mo dita. Ahaan gayang malimbong sa pala dita. Grabe eh. At patukar pala ang kapsay. Ang update. Anda, nakpay trabaho. Ay na. So, break time. Sunod lang. Titi tayo. Sige lang kapsay. Banatang pa titi. Hanggang nagbubumsa dito.
Adikto lang. Adikto lang kapsay. Pagtapo ko na. Nauntramak kaya ay madama agububran. Batik lang ata. Batik lang ata na. At tuktukar ng estiso. Pang-update lang ka awan oras ko na ibusan. Nakapugi ito. Oras ng gano'n. Nag-oras ko dito YT ka WhatsApp may kapimbabang. Gusto nga nag-LS nag-ito. Namali dyan kang sa Pilipinas yan kaksan. Ang makukuutan. Sa itang lapang, nakalawawi doon. Bagay na Friday ba? Yan, inabangan di ka naman kaawang mo. Tata sa ajay, tata tumumala, malasais dito yung Pilipinas. Nalpas na kung kanilo kay isang kunto adi ko adi SR na nubanda mo. Tapos adi ko lang yun yung tren, tinabatay.
Tadi makita mo pa rin ba tawag na. Naglalaro ka lang. In-unfriend kayo amin. Allah. Awan ka nung nag-badegyo ka na. Naglala ko. Hindi ko awan. Uray mo isa. Pinuwat na kayo amin. Naglalakot lang. Alalag lang namin password na IP. Sumot lang. Kaya idikit ko ito. Awan mo namin balik na. Kunak nuninja lang ata. Kunak nuninja lang ata. Usahan ko kayo dinikitan. Pagay na lang mail mo. Pintut ka. Dikitak to kadamdama. Naglalaok lang. Suwak lang. Pinakad na ako. Kulayo amin, sana kula. Saway na umin. Dikitan tayo ulit ng naman.
Nalpas break ko na sige kapsat dan anak kalita. Agyaman na anak ko. Thank you kapsat ko. Hi sis Noban and thank you for coming. Morning sis, good morning din sa lahat. Lampasan mo lang sis kung mahaba.
bakit wala akong makita? Eh, syempre, nakapikit ka. Kaya wala ka nakikita.
pag nasa Crown kayo, pero pag sa YT apps kayo, makaka-comment kayo. Yan. Try nyo pumasok sa YT apps. Pagkatapos, i-search nyo yung pangalan ko. Yun, lalabas dyan. Pasok kayo sa, makita nyo dun yung live chat. Then comment. Thank you guys. Thank you, Tito Evans. Dan share sa aking community po. Ayan. Thank you so much po, Tito Evans. Sige, sayaw lang po. 7 million in the house. Mag-love shoutout po. Nakaka-open na po. Ayan na, nakita ko na si Bernadette. Good morning, sis Bernadette. Nawalaan to ko sa music na sis. Banatan ko ng sayaw mamaya para magising-gising. Sis Bernadette, good morning. Thank you for coming.
shout out kay TJ Benz. Good morning. Desiree Vlogs, good morning. Watching from Jeddah. Ayan, thank you sis Desiree for coming. Ayan guys, nagbaba po ng kanyang bahay. Baka naman pwede palab-lab. Ayan. Guys, sumakulit na. Okay, sit. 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 Ayan guys, imayin nyo na lang yung buntot ni Coco. Ayan, ang buntot ni Coco. Ang buntot ni Coco. Right here, Coco? Sit down. Alright. Ayan guys, imayin nyo na lang yung buntot ni Coco. Ayan. Ang kanyang buntot. Okay, up.
Okay, let's go. Desire Vlogs, thank you. Mag-iwan ka ng comment sis para balikan kita mamaya after ng LS ko. Shukran.
Good morning. Yan guys, nagbaba po si DJ Benz ng kanyang bahay. Baka naman po guys, pwede pa palambing. Thank you. Good morning, Opa. Love you. Thank you sa pagtambay. DJ Benz, andito ako ngayon sa bahay mo. Iway po, baka maputikan yung sipi mo po. Ayos lang. Good morning, Ian Mix Vlogs. Thank you for coming.
Alagay si Desiree, baby pa pala yung bahay niya. 141 pa yung saging niya. Baka naman guys, pwede pala vlog. Thank you. Andito ako ngayon sa bahay mo sis, Desiree. Manila E-Road, see you soon, Pinas. Sana all see you soon, Pinas. Shoutout po sa lahat ng aking mga katropa na nandyan. Thank you guys for supporting my live stream. Meow! Good morning ka, meow! Ayan, shoutout po kay Maymay from Bulacan. Ang mga, ang isang member ko dyan, banda na makulit. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Thank you guys for coming. Meow, meow. Ow, ow. Marinig kong palitang mayroon ka ng iba. Halos ka sa akin ay tapos na. Alam na ko habang mukhang hindi mo kilala. Bahay kayo ng bahay nyo guys. Bahay kayo ng bahay nyo guys. Magtulungan tayo. Magbaba lang kayo ng mga bahay nyo guys. Makipagdikitan po kayo dyan sa mga bisitan natin. Sis May, thank you for coming.
Sis Kyle, ibaba mo daw yung bahay mo para madikitan ni DJ Benz.
Boy Court. Ano yun? Sino yun? Good morning, ano, boy. May galaw shoutout po sa'yo.
Jeffrey PH, thank you for coming. Yes.
Hello guys, 10 minutes na lang po tayo din. Mag-e-end na din po ako. Thank you so much po guys sa pagtambay. Okay, what do you have? Only bread. You got peanut butter? Got peanut butter. Okay, can you make peanut butter? But I want golden lemon. Oh, mommy say what? Yeah, I think that one is the one he doesn't like. The one with beans one.
Sige, charts lang. Hello po sa lahat. Ayan, mag love shout out po, Gayem Anthony. Thank you guys. Malapit na din po ako mag-end.
Bye guys.